Good day everybody! Hello po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my own way. So for today po, i-share ko din po sa inyo na ang YouTube channel ko po ay monetized na. Yay! So I will use this opportunity guys to thank you all for your unending love and support to my YouTube channel. And of course, most especially kay Vince kasi hindi ko magagawa ang mga videos ko kung wala siya dahil siya na po yung videographer ko, director, and everything. And of course, my family and friends. So maraming salamat po sa inyo. Okay? And for today po, magluluto po tayo ng isang masarap na breakfast recipe. And ito po ay ang longganisa. So, favorite din po ito ni Vince. So, i-share ko din po sa inyo yung homemade longganisa akong. So, for today, i-share ko po sa inyo ang aking homemade garlic longganisa. So, na-inspire po kasi akong gumawa din ng garlic longganisa kasi una, favorite ni Vince. So, instead na bibili pa ako sa palengke or supermarket, naisip ko na gumawa din po ako ng version ko ng homemade longganisa. Inspired din po ako sa longganisa sa Alaminos kasi napakasarap po niya. Ang dami niyang garlic, meron siyang matamis at maasim. So, i-share ko sa inyo guys yung parang flavors of Alaminos longganisa. So, let's start how to prepare our homemade longganisa. And another one guys, i-share ko din sa inyo how I monetize my channel. Some tips based on my experience, how I quickly monetize my YouTube channel. So, keep on watching guys. So, ang ating ingredients para sa ating homemade longganisa ay meron tayong 1/4 kilo of ground pork. So, 1/4 lang siya guys. And then, meron din tayong oyster sauce. And then, meron tayong yung sugar, brown sugar, yes. And then, meron tayong anato seeds for pakulay. And then, meron din tayong oil. And then, pepper. And then, meron tayong apple cider vinegar. And then, garlic. And, of course, meron din tayong salt to taste. Okay? So, alam niyo guys, meron akong katulong sa kitchen. So, since hindi ako ganong sa pag-slice, meron tayong pang chop. And napakamura lang dito. Nabili ko lang sa Divisoria ng 130 pesos. Okay? So, first, i-chop ko lang yung garlic. Lagay natin yung ating garlic. So, easy. Kung meron kayo nito. Ayan. So, ganyan lang. So, habang ginaganito ko yung onion, guys, one tip ko lang to easily monetize your channel. So, ano ba yung requirements ni YouTube para ma-monetize yung channel natin? First, kailangan natin magkaroon ng 1K subscribers and 4,000 public watch hours. So, nung ako po, sabi ko 1 year. So, sabi ko po, naisip ko na medyo ang hirap. Pero, if you have the passion and determination, magagawa niyo po. Magagawa po natin. Okay? So, paano nga ba tayo magkakaroon ng 1K subscribers? So, syempre, gawin nyo, usapin nyo lahat ng barangay nyo.
mga friends, relatives, families na mag-subscribe sa channel nyo and panoorin yung videos nyo. So, joke lang guys. Pero yeah, malaking tulong yun. Guys, so minsan yung mga kakilala natin at mga kaibigan, sila pa mismo ang una nating mga haters or bashers. Pero not all naman. Meron po talaga. Hindi natin maiwasan yun. So, part sa ating journey of our vlog. Okay? So, it seems okay na to guys. So, let's prepare our longganisa mixture. So, una, lagay natin ang ating pork. Okay. And then, paminta. Everything, lagay nyo na. Paminta, apple cider, then oyster sauce, simutin natin. And then sugar. And by the way guys, yung mga yung sukat, you will also see on the description box below. Pero 1 ounce lahat po ito. Yung karne, 1/4 kilo. And then of course, the anato seed. Pangkulay. And then the garlic. So, yung garlic, 10 cloves of garlic or more, depende na sa inyo. Masarap guys kung mas maraming garlic. And then of course, pinch of salt. Okay. So, i-mix-mix nyo lang guys until ma-fully mix well yung natin. Mixture. Okay, so while mixing, another tip ko guys to quickly monetize our channel is kailangan nyo guys na mag-upload ng maraming videos. As much as possible, upload kayo ng more than 3 or 4 videos a week kung kaya nyo. Kasi nakakadami po yun ng watch hours. And another one, as much as possible din, dapat yung video nyo more than 10 minutes. Kung kakayanin. Yun ang magiging goal nyo. 10 minutes. Kasi kung 1 minute lang, 2 minutes, or 5 minutes, mahirapan po tayong kumuha ng 4K watch hours. So, mas maganda po na longer yung video po. So, pag na-mix well na po natin, ready na natin siyang i-wrap. So, pwede nyo pong gamitin ang ice candy na plastic or ito pong cling wrap. Okay? Okay guys, after mixing well, nilipat ko na ang ating mixture. And then, i-drain nyo din guys kung watery siya. And then, put some oil. Konting oil lang para medyo oily din siya. Pero maganda rin ang bilhin yung ground pork ay yung may fats. Okay? So, ang gagamitin ko nga ay yung cling wrap. And then, ang measurement ko is 1 ounce. Okay. Okay guys, and then lagay nyo dito. Then flatten nyo, and then roll. Mas maganda sana kung may plastic ng ice candy, or depende sa inyo kung ano yung gusto nyo gamitin. Wala. So, on the other end, buhol natin siya. And then, dito din.
guys, and then saka natin gupitin both ends. So, nakaisa na tayo. So, depende sa inyo kung mahaba or mataba ang gagawin ng longganisa. And then, same procedure. Wow! Okay guys, last piece. So another tip guys to quickly monetize your channel, iwasan nyo din po yung ma-copyright claim and copyright strike. So ayaw na ayaw po ni YouTube yun, ni YouTube team. So as much as possible, yung originality ng video natin, importante. Our own video. So wag yung redundancy. Kasi makikita yun. And kung marami kayong copyright strike sa copyright claim, isang way yun para ma-disapprove yung channel. Okay? Last piece. So, sa 1/4, nakagawa tayo ng 2, 4, 6, 7. 7 na longganisa. So, ito guys, hindi ko pa pwedeng iprito. Kailangan muna nating i-ref para mas ano siya, mas matigas. Intact siya. So, gumawa din po ako ng another longganisa ko. Long naman siya kahapon. And nilagay ko na siya sa ref and yun yung lulutuin natin. So ito siya guys. So meron tayong 5 pieces of longganisa. So longganisang long saka longganisang parang ano to, bola. Ano yan? Short. Okay? Okay guys. Maglagay tayo ng konting water sa ating pan. Kasi lulutuin muna natin yung longganisa. Make sure na maluto muna yung karne. Kasi nga, yung ginawa natin, di naman siya luto. Yan. Okay? So, guys, kung titingnan nyo, di ba magkaibang kulay? Kasi, yung ginamit ko dito, talagang brown sugar siya. As in, brown na brown. And then, itong sugar naman na ginamit ko dito is yung wash sugar lang, yung light color lang. So, it depends sa inyo kung anong gagamitin yung sugar and ito yung magiging result ng longganisa nyo. Okay? So, makikita nyo may dark because they use dark na sugar. And then, yung may lighter is because the sugar that they use is yung wash or white sugar lang. Okay? But, same na ginamit ko yung anato seeds na pangpakulay. Okay? So, ilagay na natin ang ating longganisa sa pan. Yan. So, depende sa inyo kung gusto nyo ng pabilog o pahaba. Kung ano magugustuhan ng kids or combination. And another tip guys, to quickly monetize your channel, just enjoy what you are doing. So, share nyo lang guys yung passion nyo, and kung ano yung passion nyo, cooking, singing, enjoy lang. Okay guys, so it seems okay na siya. Ayan o, ang bango. Ang daming garlic na bango. So, first, pakulo kayo ng water, and then put the longganisa, and then put an oil, and then kayaan nyo magmantika. Lumabas yung oil ng ating longganisa. Okay guys, so tignan nyo, nagbago ang rice din ako kanina, and then nag-fried ng sunny side up egg with toyo. So, dito natin ilalagay ang ating nilutong homemade garlic longganisa. Okay? So, let's put our longganisa.
Nadurog yung isa, guys. Okay, and then, meron tayong masarap na siling with suka, sausawan. Ayan, so perfect. Okay guys, so it's tasting time and last tip sa ating kung paano ma-monetize quickly ang ating channel. So, not after lang sa money guys, na gumagawa tayo ng YouTube channel natin para kumita. Of course, haluan din natin ng enjoyment kasi masaya tayo sa ginagawa natin. Sabi nga nila, to have success, you need to enjoy what you are doing, you know what you are doing, and you have a strong determination to what you're doing. So, sa mga subscribers nyo, para magustuhan nila ang videos nyo, of course, dapat magkaroon tayo ng magandang videos, informative yung videos natin, yung may matututunan sila, at of course, yung matutuwa sila and mag-enjoy sila sa videos natin. So, always love what you are doing. Okay? Kaya, hindi ako nag-apron kasi I want to show you the love of our every videos. Okay guys? So, it's tasting time! So, let's taste our homemade garlic longganisa. Harap. Yung lasa ng longganisa na matamis, na garlic at medyo maasim, nag-blend siya guys sa ating bagoong rice. Mapapamore ka pa sa sarap. This is a perfect long silog with fried tuyo. So sana po, matry nyo din po at home ang ating homemade garlic longganisa. So meron tayong, yun nga sabi ko, 2 longganisa. Meron tayong long, and meron din tayong kabilog na longganisa using the dark sugar. So guys, thank you for watching. See you again on my next vlog. Bye for now. Bye!